ng mga brothers. Isa balik na naman tayo, no? So kasi pa sa mga ingay na maririnig nyo, no? Ano yan, at update lang naman na to. So dito punta tayo sa notes, no? Kasi dito kasi save yung ating mga malupitang Openvpn at mga file na yan, no? Okay, so balik na naman tayo, no, sa OVPN. Okay, so SUN POSTPAID, FLPIN dito rin, fixed load plan, SUN, T50 or 200 up, no? Yan. T50 up pala, no? Yan, CTC 13 up, no? Okay, so yan, dito po yung download link to kapag tawag dito, ano ka, na tawag, dahil lang po, ano, pag tawag dito, pag SUN ka, no? So pasensya na po, no? Kasi lutang po tayo ngayon. Kasi ano po, tatapos lang mag-aral, no? Kasi nag-aral po ako, daily classes po ako, no? Okay, so yan, so SUN or TNT, no? Smart working dito sa free video everyday, no? Okay, so yan, click lang yung link, no? Meron tayo yan kasi sa SUN TNT or smart, no? At yung TNT ML10, no? Ito rin para to atas sa TNT, no? Globe TM, ito rin may any promo with MA na lang to, no? So sa SMARTBRO, 8010 or 8060 lang, na. Okay, so turuan ko po kayo mag-download dito, no? Kung hindi po alam, no? So mga OVPN configs po ito, no? So open na natin. So medyo mabagal yung internet natin ngayon, no? So hindi ko alam kung nakikita nyo. Ito. Yan. Kasi ano ako ngayon. Okay, so enter natin to, no? Meron natin, in-update natin tong browser natin, no? Kasi lang ano na talaga, na. Okay. So download nyo lang. Okay. At saka robot. Okay. Continue. Yan lang po ng mga brad at sis, no? So yun lang yung download. So pag na-download nyo na, okay, so yan. So open nyo lang pong Openvpn nyo na. Okay. Lolokit muna natin yan. Okay, sandali lang. Lolokit muna natin sa browser, no? Ito. Downloads. Kung saan na pupunta to. Okay, so SD cards at download. Okay, so pag-click nyo lang to. Ito. Yan. Yung plus na sign, ha. Yan lang yan. At back. Okay. SD card at download. No? Download yung ito. So, ito yung name, no? Kasi marami na ako na-download dito, no? So, 79. Ito. So, yan. Check nyo, import nyo lang, na. At ang username at ang password, no? Okay, so username natin, ito. Hindi ko ito lalagay sa description box. Manood kayo ng video, na para mana. So, yeah. Bagger1. So, tawag dito. Okay. So, malaki. Bagger. Tapos, 1. Okay, so 1 na. Yan. Okay, so save password natin. No password. 1 bagger. Okay, so 1 bagger. Yan. So yan lang. At saka i-add nyo lang, na. Okay, pag-add nyo na, okay, so click nyo lang. Okay, so okay. Connecting. Okay, oh my god. Mali ata, no? Okay. Pasensya na po sa ingay, no? Kasi nandito pa ako sa bahay, no? So try nyo lang. Okay. Diyan man dyan sa description box yung ano, no? Okay lang po, ano? Kasi error lang po, ano? Okay. So here. Okay. So palitan muna natin, no? Okay. Save password natin, no? Bagger. Tama naman. Okay. Bagger1. 1 bag. Okay, so 1 bag. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I told you in the first song, I'll tell you in another. I'm just a